Sira! Wala na tayong sasakyan. Sure, picture! 1, 2, 3, smile! Uy, ng Carabao! So hi guys, we're going to Lawig. Yes, Lawig para i-try namin yung kayaking with Mountain Dew. Bye guys, see you there! Okay, so 1, 2, 3. Agkalang kapay mo. Kaya, makita yun niya at pangkas guys, yun paspasan nyo hanggang yung mga... So our kayaking activity is now officially open. Mamayang 1:30 pa kami kasi late kami. Late kami ni Jolo pero andito kami ng 9 o'clock. Pero mamaya pa kami. Second batch kasi 25 yung first batch. So good luck to us. Grabe! Ang nakaka-challenging po ito. Jolo, anong nararamdaman mo? Okay lang, sakto lang. Yes, let's go. Pero kanina kinakabahan ka, di ba? Hindi na. Wala akong kaba-kaba. Pero natawa ako kanina doon kasi may mga ano... Nag-reverse. reverse. Baka mag-reverse naman tayo mamaya, day. All the way from Kiangan, Alangan naman, kapoy-kapoy tayo, di ba? Representing Kiangan. Kain muna kami guys para may panlakas kami mamaya. True. Mga pag hindi na kaya. Lalangoy na lang. Oo, lalangoy na lang. Practice. Baka malaglag tayo. Hindi yan. Ilagay mo. Madi, ayaw ko nakapababaw. Baka hindi ako marunong lumangoy, boy. Bahala na. Good luck, guys! Shout it out! Uy, tikong pa. Kontra. Baka malaglag tayo. Hindi yan. Oy, napnuman nila ng tong kada. Koy kape. Ay, muntik na kami guys kanina. Nabaliktad na sila, Marian. So kami na po yung natumba. Ngayon feeling ko mas mahirap dito kasi yung tubig, tignan mo. Guys. Uy, talagang ano. Ayan, nandito na sila guys. Yung maunang natumba. Nagpalit ng partner. Di magkasundo sa kapatid. Tabi, ako ipaparada. Ay. Muna tayo ng tubig para ano. Ay, wait lang, teka lang. Tama na. Wait lang. What's up? We survived agad. Ay! Sino ba yan? Tayo din lang magkakasama. Uy! Picture! 1, 2, 3, smile! Smile! Pagod ako. Uy, drink muna tayo ng water. Drink muna ng water. Water break. Break water. Uy, yawag kita ba? Naggago mo. Ano matitay nga kuhan? Ay, yung misit ang manin. Awanin! Visit ka! Oh my gosh! Oh my god! Oh my
Rough! O, kaya yan, guys! 1, 2, 3! Ay, wala, nanas na. Wala pa ba? Maano si Kuya Alexos? And sa gitna ng natumba kami, guys. Daming bato, guys. Tapos tutuloy ang laban. Paano ako sasakay? Okay, fine. Uy! Oh my God! May... Uy, ng karabaw! Uy, dumatong ito. Okay. Yung karabaw, guys, oh. Yung karabaw. Kunin mo na. Yung karabaw, guys. Asan na yun? Ayun siya, guys. Pwede ito naman ako. Oo. Ay! Uy! Uy! Ayan, guys, pang fifth na kami na pang fifth na natumba namin to ni Jolo. Pero grabe, guys, iba din yung saya. Kahit natutumba ka, bumabangon pa rin. Ganon. Ganon. Dapat laban pa rin. Ayan. Ano, nag-rest lang? Nag-rest lang? Wala na tayong sasakyan. Wala na. Nag-rest na kami, guys. Nandito. Oh guys. Oh, baka gusto niyo, kaya pa to ng Oh, kaya pa to ng shoe glue. At least na 4 years to sa akin, na 4 years. Ito lang ito magal. Wala, nag-give up na 5 times na tumba yun. Nalak-lak ang dati. Kami sa Lamut Bridge. Ayan, sa over kami, pero yung boat namin nandun na sa buko. Yung boat namin ni John. Nagtagaw kami lang ng boat. Oo. Grabe. Kakapagod din. Grabe yung mukha ng nataob-taob. Mukha mo, Jo. Grabe naman yung sol. Ay, fresh pa rin. Ay. Ibeya, play safe. Ibeya. Eh, wala pinibeya. Uy, iniwan nyo dun. Play safe ni Beya. Guys, nagutom kami.